Pirilagin makina ang dinadyang festival. Kag pati sa kasadyahan gahilugya wag tanan. Arahin mo kasadya sa gilong mo kagilongga. Sudan sang pagigugma. Pabugal na to ng banwa. Matahunggit nga probinsya. Padayaw nga ilong bukisyo. Yes, welcome to the 33rd live stream of Ilonggo Insider. I'd like to thank each and everyone for your support. To Free Jeff, who is our special guest this evening. Also to Gigi Almine, partner, thank you so much. Also to Rona Vicencio, welcome to Ilonggo Insider. Meron ka ng kulay, kapatid. To Rose Peace Vlog Australia, thank you so much for joining us here again this evening. Also to Julieta, welcome to Ilonggo Insider. Miss Len, Migrants TV, Miss Dax TV, wow, thank you so much for joining us here, Idol. No Yes, welcome Aris66 TV. Ayan. Na-miss kita, kapatid. Thank you so much for joining us here again this evening. Ayan. Abangan niyo mamaya ang guest natin. Napaka-talented naman, si Free Jeff. Kaya you're in for a treat, mga kaibigan, sa ating bagong bisita. Actually, last week, pag-guest siya na dito last Friday. Kaso lang may mga emergency na nangyari. So, this time, for good, he will be joining us here this evening. Yeah, I'd like to welcome Jacob and Jamaya Pan TV. Ayan, bigyan kitang kulay, Idol Bistax. Ayan. Thank you so much, kapatid. Bistax TV, mga kaibigan. Napakalaking channel rin. Monetize na rin yan. Thank you so much for joining us here this evening. Bistax TV. Ang dami nating mga kaibigan ngayon, mga kapatid, at ako'y natutuwa. Ang dami nating mga legit na mga friends na nandito ngayon. Let's go! So before anything else, mga kaibigan, panoorin muna natin ang ating totoong intro. Sa mga kasubong ko nga mga Ilonggo, ubrahon tani para sa pinalangga tanga Iloilo. Sige, pagasugdan ta. Magbangon ka kag ipadayaw ang Iloilo. Ang paghigugma sa aton nga dakpanwa sa kalibutan. Ipakigbato mo siya, ibayaw ang bandera. Sige halabira, Ilonggo ka. Magulugog yun na, tipunon ang pwersa. Itipong ang kausa, Ilonggo ka. Uswag Iloilo, ayaw Iloilo. Uswag Iloilo, para sa mga Ilonggo.
Uswag Iloilo, I am Iloilo. Uswag Iloilo, para sa mga Ilonggo. Bangon ka para sa Wastamlag, Iloilo. Hindi na pagbalikan ang mga pagtilaw nga inagihan. Iniyon sa pagbago para sa imo, ipakita ang kaiso. Ilonggo ka, ipabugal mo siya sa puso kag mabasog, magululubot kita. Ilonggo ka, Uswag Iloilo, I am Iloilo. Uswag Iloilo, para sa mga Ilonggo. Uswag Iloilo, I am Iloilo. Uswag Iloilo, para sa mga Ilonggo. Magbangon na Ilonggo ka, ipakita ang kaisog Ilonggo sa ilog na kalimutan. Ato ni Palandra, ato papandera, hatapira. Ipatayaw mo ang Iloilo, ang iyong pag-igugma sa iyong natubanwa ng tao sa tanan. Kita magkapanayon, Uswag Iloilo. Uswag Iloilo, I am Iloilo. Uswag Iloilo, para sa mga Ilonggo. Uswag Iloilo, I am Iloilo. Uswag Iloilo, para sa mga Ilonggo. Uswag Iloilo, I am Iloilo. Uswag Iloilo, para sa mga Ilonggo. Uswag Iloilo, I am Iloilo. Uswag Iloilo, para sa mga Ilonggo. Para sa mga Ilonggo, Uswag Iloilo. And I'd like to welcome Inday Badiday. Thank you for coming back here this evening. Kumusta na kabayan? James Music Vlog, ayan, welcome back to Ilonggo Insider. Thank you so much for joining us here, kapatid. Yes, sabi ni Idol Vistas, kantahan na daw. Here's something from Don McLean. Starry, starry night, paint your palette blue and gray. Look out on a summer's day with eyes that knows the darkness in my soul. Shadows on hills, sketch the trees and daffodils, catch the breeze and winter chills with colors on the snowy land. Now I understand what you try to say to me, how you suffered for your sanity, how you tried to set them free. They would not listen, they did not know how. Perhaps they'll listen now. Starry, starry night, flaming flowers that brightly blaze, swirling clouds in violet haze, reflects in Vincent's eyes of china blue, colors changing you. The morning fields of amber grain,
wedded faces lying in pain are suit beneath the artist's loving hand. Now I understand what you try to say to me, how you suffered for your sanity, how you tried to set them free. They would not listen, they did not know how. Perhaps they'll listen now, for they could not love you. But still your love was true. And when no hope was left inside, on that starry, starry night, you took your life as lovers often do. But I could have told you, Vincent, this world was never meant for one as beautiful as you. Starry, starry night, portraits hung in empty halls, frameless heads on nameless walls, with eyes that watch the world and can't forget strangers that you've met. The ragged man in ragged clothes, silver thorn of bloody rose, lie crushed and broken on the virgin snow. Now I think I know what you try to say to me, how you suffered for your sanity. You try to set them free, they will not listen, they're not listening still. Perhaps they never will. Ayan. One of my favorite songs, mga kaibigan. I'd like to welcome Rams TV. Ayan, mayong gabi ini abangan natin ang ating bisita mamaya, si Free Jeff. Ayan, si Eliana Quilates. Thank you so much for joining us here again. Thank you so much. Ayan. I'd like to share this song to one of my solid na supporter, Gigi Almain. Gusto pa ba ang harana? Marahil ikaw ay tataka. Sino ba to? Mukhang gwapo, nagkandarama sa pagkanta at nagsisintunado sa kaba. Meron pang dala mga rosas, supot naman paong nakupas, at nariyan pa ang barkada nakapormat na kabarong sa awiting daipa, -1 at singalo. Puno ang langit ng bituin at kay lamig pa ng hangin, sa iyong tingin ako'y nababaliw, giliw at sa awitin ko ito, sana'y maibigan mo. Bubuhos ko ang buong puso ko sa isang munting harana para sa'yo.
tuloy-tuloy lang yung love-laban yun, guys. Habang I'm singing songs here for you. Parang isang sine, isang pelikula, tumatiko. At iba't ikaw ang bidang artista, at ako ang iyong leading man sa istoryang magwawakas sa pag-ibig na wagas. Puno ang langit ng bituin at kay lamig pa ng hangin. Sa iyong tingin ako'y nababalik, giliw at sa awitin kong ito, sana'y maibigan mo. Ibubuhos ko ang buong puso ko sa isang pinarana para sa'yo. Yes, let's welcome mga kaibigan natin na nandito ngayon. Yes, sabi ni Miss Lenny Grens na may ilang taon sa Smart TV host. Thank you so much. Junior TV Vlog, ayan, thank you so much for joining us here this evening. To Joy's Kitchen and Pastries, ayan, lagi kutulog sa LS mo, brother, sorry. Buti nagising ka ngayon, sister, ayan. Junior Bisaya, ayan, thank you so much for joining us here. Oh, thank you naman sa support niyo mga guys, nakakatuwa naman. Thank you so much. Thank you so much, Junior Bisaya. I'd like to play an Ilonggo song. Mega shout out ko pala yung association namin dito ng mga Ilonggo artist. Hubon kami ng mga musikerong Ilonggo. Mega shout out sa ating mga kapatid sa musika. Ayan. Most especially sa aming president, si Pabs Araneta. At saka sa aming napakasipag na treasurer, na si Steven Wellar. Ayan. Thank you so much support mga kaibigan. Ito pong next song ko ay galing po sa isa pong icon dito sa Iloilo. Walang iba kundi si PG Zuluaga. Siya po yung composer ng song na ito. Siya po isang One Luna awardee. Mega shout out to you, PG Zuluaga. Mga kabataan, amay kakiloy sa atong puluyan. Bantayan ka ang salakyan sang pagirain, subong na lang ang kahigayunan. Mga manunudlo sang atong eskwela, malupang abudlay kag mangunguma, inipanawagan sa inyo tanan, subong na lang ang kahigayunan. Yara na ang salakyan sang paghidae, libre lang ang papasahe, tutok sa mga biyahe, may
may pulungkuan sa tanan. Kag-isa lang ang padulungan, ang lugar, kakatuan, katawhayan. Mga alagad sang atong banwa, yaraman sa opisina, inipanawagan sa inyo tanan. Subong na lang ang kahigayunan. Yara na ang salakyan sang paghidain. Libre lang ang pamasahe, tutok sang mga biyahe. May pulungkuan sa tanan, kag-isa lang ang patulungan, ang lugar, kakatuan, katawhayan. Pagkatapos sang militarya, nahupon sa humlan, sa bukid at sa uman. Inipanawagan sa inyo tanan, hindi na lang ang kahigayunan. Yara na ang salakyan sang paghidain. Libre lang ang pamasahe, putok sa mga biyahe. May pagbuuan sa tanan, kag-isa lang ang patulungan, ang lugar, kakatuan, katawhayan. Yara na ang salakyan sa paghidain. Libre lang ang pamasahe, tutok sa mga biyahe. May pulungkuan sa tanan, kag-isa lang ang patulungan, ang lugar, kakatuan, katawhayan. Ang lugar, kakatuan, katawhayan. Ayan, kakatuwa naman mga kaibigan. At ayan, Ate Seni, thank you so much for joining us here. Ayan. I'd like to welcome Misha Vlogs. Thank you so much for joining us here. Ayan, may kulay ka na kapatid, Misha Vlogs. Ayan, Joy's Kitchen and Pastries. Ayan, na-miss kita kapatid dito sa aking LS. Thank you so much for joining us here this evening. Ayan, Ate Seni, hello po sa inyo. Kumusta po yung inyong talented na anak? Ayan. Ayan, maraming salamat sa pa-BG dyan, Bizdax TV. Thank you so much, Idol. Ayan, Jocelyn TV Vlog, welcome back. Ayan, ready ka na ba? Akyat ka dito mamaya, Jocelyn TV Vlog. Eh mga guys, welcome pala dito lahat. Yung gustong umakyat, makipagkwentuhan, makijam. Meron po akong hagdan na nilagay dyan sa taas. Baba ko ulit ngayon. If ever, kung sino yung gustong mag-join dito sa aking studio. Ayan. Sabi ni Iliana Kilatis, parang nasa concert ako sa host.
Ako ni host. Thank you so much, Iliana Quilates. Ayan. Jam-jam lang naman tayo. Hindi naman concert talaga. Eric Panisa, welcome to Ilonggo Insider. Ayan, bigyan kitang kulay, kapatid. Ayan, may host, may ginagawa pa ako. Alright, sige, take your time. Jocelyn TV Vlog, ayan. May jacket ka na, Eric Panisa? Sali ka na dito sa atin, ayan. Ayan, 16 million tayo ngayon guys at 31 million thumbs up. Maraming salamat. Thank you so much, kapatid Iliana Quilates. Ayan. Play ko muna itong one of my favorite songs, mga kaibigan, para makapagpahinga rin yung boses ko. Is something from Chibo ni Mali, led by Jojo Pineda. Isa pa rin nating kaibigan, Ilonggo artist, dito sa Iloilo. Sports news and entertainment. Welcome, kapatid. Ilo ang banwak na hinyad lang. Matamis nga pulong ang hamon kinmatan. Dili ko ikaw bulagan, banwakong nahamutan. Ikaw ang gitunaan sang kalipayan. Ilonggo kita nga tunay nga nagapuyo sa higat sang baybay. Manami magkiay-kiay sa tagipusoon, buos ang kalipay. Secret Channel, thank you for coming back here on our channel and joining us here this evening. Alipang kung ikaw ang maglupad, tatapon mo sing maayo ang tanan-tanan nga bulak. Basi sa ubi kung ikaw ang malipat, obrisita pulanga sa duta ay mataktan. Lumabay-labay nga daw aso pa lamang ang tanan-tanan nga butang sa kalibutan. Ang mga matamis ahay nagapait lang, ahay kung sa gihapon, ahay umagi lamang. Soy bayaan ta ikaw, pauli ako sa payaw. Ugaling kung ikaw hidlawon, ang payaw di mo lang lantawon. Dandan soy kung imo apaso, bisan tubig di magbalon. Galing kung ikaw uhawon, sa dala magbubon-bubon. Panyo ko, gasining panyo ko, isi-isi kay dambihon ko. Galing unod kasilong, sana mo ako tawa ko ikaw. Ilonggo
nagapuyo sa higat sang baybay. Manami magkiay-kiay sa tagi pusuon. Bukos ang kalipay sa tagi pusuon. Bukos ang kalipay. Ayan, tuloy-tuloy lang laplapan yan mga guys. Ayan, nandito na si Free Jeff. Ayan, may hagdan ako Free Jeff na nilagay para sa iyo. Yes, Eliana Pilates, reggae po yun. Reggae po siya. Reggae version po ng ating kaibigan na ano yun tribo ni Mali. Oo nga, nakakatuwa nga yung song na yan, kaya hindi nawawala dito sa channel ko yan. Yes, like to welcome Dines Mix Channel. Welcome to Ilonggo Insider. Ayan. Ayan mga kaibigan, si Dines Mix Channel, isang malaking channel na rin po. Nakakatuwa naman. Thank you so much. Anytime when you're ready, Free Jeff. DJ Almine, make a shout out to you, partner. Ayan, sabi ni Junior Bisaya, dalawa daw yung balik. Dalawa daw balik kung may dumikit sa kanya. Ayan, may pabanana si Junior Bisaya, mga kaibigan. Abel Vlogs TV, ayan, mega shout out to you. Thank you so much for joining us here. Yan ang kitang kulay, kapatid. Yes, thank you so much, Abel. Ayan, balikan kita mamaya. Ayan, thank you so much. May kulay ka na. Pwede ka nang makisali dyan. Yes, mega shout out, kapatid. Abel's Vlog TV. Tofi and Derly's channel. Thank you so much for coming back. Ayan, Jacob and Jamaya Fan TV. Zenny, ayos na. Full pack. Pakibalik na lang ako. Ayan, maraming salamat sa pa-BG dyan, Aris66 TV. Eric Panisa. Ayan, Eliana Kilates, Dan Junior Bisaya, Dan. Eliana Kilates, I love your accent host. Thank you, Eliana Kilates, ha? Kakarami ka na sa akin, ha? Thank you so much. Ayan, abang inintay natin na si Jeff ngayon. Ayan, another song from me. Thank you so much sa support, Eliana Kilates. Thank you so much. At mga guys, baka may nasa puso po ninyo yung i-share yung live stream natin ngayon sa inyong mga community, sa Facebook, tsaka sa YouTube. Greatly appreciated po sa inyong taos-pusong pag-share ng ating live stream this evening. Ayan, maraming salamat. Here's one of my favorite song from James Taylor.
starts getting me down, and people are just too much for me to face. I'm way to the top of the stairs, and all my cares just drifts right into space. On the roof, as peaceful as can be. There, the world below don't bother me. And this soul starts getting me down. Go up where the air is fresh and sweet. Get far away from the hustle and crowd and all that rat race noise down in the street. On the roof, it's the only place I know. You just wish you make it so. Let's go up on the roof. In the night, the stars, they put on the show for free. And darling, you can share it all with me. It's right smack dab in the middle of town. I found a paradise that's trouble-proof. So if this whole world starts getting you down, there's room enough for two up on the roof, up on the roof, up on the roof. Oh. Everything is so right, everything is so bright. The stars are high and the city lights are low. Oh, up on the road, up on the roof, up on the roof. Oh. Ayan, thank you so much. Yan, tuloy-tuloy lang natin guys ang magkikipagkaibigan dito sa ating channel. Ayan. Yes, thank you, Liana Filates, R66 TV, ayan, salamat. Eric Panisa, Secret Channel, okay na sa'yo?
Abel Vlogs TV, sorry po sa kumalembang kanina, katatapos ko lang kaso may bisita nga sa mga bahay niyo po at nakalimbang ko na din po lahat ng bahay niyo. Ayan. Ayan, Rose Bees Vlogs Australia. Thank you so much sa support. Ayan, request na si Abel's Vlog, stuck on you daw. No problem, sige, basta alam natin, tugtugin natin yan, Abel Vlogs. Thank you so much for requesting. Stuck on you, got a feeling down deep in my soul that I just can't lose. Yes, I'm on my way. Needed a friend, and the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. Yes, I'm on my way. Mighty glad you stayed. Stuck on you, been a fool too long. I guess it's time for me to come home. Yes, I'm on my way. So hard to see that a woman like you could wait around for a man like me. Yes, I'm on my way. Mighty glad you stayed. Oh, leaving on that midnight train tomorrow, and I know just where I'm going. Pack my troubles and I throw them all away. 'Cause this time, little dog,
I'm coming home to stay. I'm stuck on you. Got this feeling down deep in my soul that I just can't lose. Yes, I'm on my way. Needed a friend, and I guess feel now I think that I'll be with you till the end. Yes, I'm on my way. I'll be glad to stay. Ayan. Request from Abel Logs TV. Ayan. Thank you so much. And tuloy-tuloy lang tayo guys. Maraming salamat sa suporta ninyo dito sa ating channel. Ayan, Abel Vlogs TV at Gigi Almain. Ayan, ang baba ng kanyang bahay. I'd like to play a song for our frontliners again this evening. Para po sa inyong lahat to, sa ating mga frontliners na walang sawang tumutulong na sa ating mga nangangailangan. Sa aton nga puluyan, may ara kita mga abyan nga dapat naton pasalamatan. Oras, kabuhi, kusog, handa nila isakripisyo. Pupus namon nga ginaapresyar ang hindi matupungan nyo nga serbisyo. Saludo kami sa inyo, mga baganihan nga moderno. Wala asang mabudlay kaya nag-augyon kita dire. Pato Iloilo, kaya tani. Syudad sa pagigugma, kaya tani bato lang. Wala sa pagtilaw nga hindi ta masarangan. Tinerla sa balay para dasik ta makapangon na to. Sila sa gamay, kay para manis sa ato. Sa mga gatap na salamat din sa inyo pulik. Kaya inyo kapugi para magsalbar kapugi. Pagpalangga ang ilang ta dapat sa pumuluyo. Di tani maghusga, binahangan ang pangamuyo. Binagbinaga ang palibot, hinugay na reklamo kung wala ka man inamot. Ugas ito kamot mo, dinasagit pa sa way. Gamay na lang ang antos tanan, tamay bugay. Payo ka mo, sige, ilonggo ta. Kaya tanay bakon kaya, nakatumba ka dali, pero kayo bakon ta. Paganihan, ikatiligbad, pilinguha ko ta buligay lang. Sa lungkot, ino tandaan, pati kamay na sumulahan. Para lang iharang ang virus sa umiimpedi lang magdalang. Ubra niyo sa nga itong mga doctors, nurses, medical staff. Pagpapasalamat sa inyo, iniinaw. Siyempre sa mga isip na itong pulis at military, government volunteers, mga tanong kung gabi. Kamu ang amon mga bago nga bayani. Nangyari sa atong gobernador. Yeah, I'd like to welcome Billy Jimenez Villanueva. Thank you so much for joining us here this evening. To Crispin Jr. Modeloso. Thank you so much. Magpasalamat ka sa Ginoo, paniisigit pato, Iloilo. Sa aton nga syudad, sa pagiguman, mga Ilonggo, kapuligahay, sa Diyos nga kakinahanglan, ara ang suporta sa isa. Bato, Iloilo, kaya tanin, Bato, Iloilo, kaya tanin. Yes, Kit TV Cap. Thank you so much for joining us here this evening. Samtang galanta ang sakit na mo ang nagkakabala. Kaplo may mga tao nga naghahatag pa sa atong dyan. Sa mga frontliner kagay na sakripisyo nila. Ilang nga kaluwasan kag malayo sa pamilya masakit. Sa ila buot mo ilangan na baton ang sakit. Nga nag-abot pa ilikaw sa atong magsaling. Nakakihugot ang atong napaglaom na sa buhay nila. Amat-amat ang makabangon. Saludo, ito sa aton mga kasiman. Mga gituna ang kadaman
Isa sila nga pamilya matay sarado ang karsada gabi hasta mag-aga para lang maligawan ng virus namin in China. Sila ang superhero sa realidad, kamuhay ilang hintayan para sa seguridad. Kami salamat din sa inyo nga pagsakripisyo, kaya kanina ibato Iloilo. Ikaw ginaguto kag may hilaw ginayuho, madamo pa magbato ka kay pagtilaw lang ni subong. Salamat sa mga mataas ang dungan nga nagatubang, ila ginamayuhan para sa aton kaayuhan. Kasugay sila kabuhi para magbuhi kalima, subong nga di kapuli sa ilang mga pamilya. Pakita gid sa bulit, bulag ba sa problema. Yes, like to welcome Daddy Dance TV. Wala sawang hindi ta masarangan, basta magkamay, magpati, masalit kag magbulig ka lang, basta pagbutla kang pag-asa sa tungas ang kadudulman. May ibuli ko wala, hindi na nakong pag-isipon ang medisina, disiplina sa imo kaugalingon. Yun salamat sa padayon nga kapato pa sa pagpangunas ang kamay siyang Balbal, mga Ilonggo. From Daddy Dance TV. Yes, para sa ating mga frontliners, mabuhay po kayo. Bato Iloilo, kaya tani, Bato Iloilo, kaya tani, Bato Iloilo, kaya tani, Bato Iloilo, kaya tani. Paano na lang kung wala na kamo? Ngayon kami sa paglakong, paano ang mga handom? Kamo ang rason nga ang may kasanid sa likod sang kadilong. Kamo ang nagsurvey, napatalo ang mas kailo-ilo na hindi kinanglan nga paidon. Paano makaupra ang naiito mana? Presensya ipakawa, pagbugtaw may pag-asa. Tanang nga frontliners, kailo-ilo kami kasaludo. Kamo ang inspirasyon ko mga makaagas. nagsakripisyo para di makaupod ang pamilya. Ginuna ang kadaman para sa proteksyon tawala. Nagpuli sa balay para mabulong ang positibo. Dala na pangadi para kanan maging negatibo. Stay safe, kamo dapat na ang hambalaan. Frontline sa syudad, salamat sa inyo tanan. Kamo ang instrumento nga din padala sa mong sa Diyos para ang virus sa syudad na magkabla kag matapos Lato wadala subong ang atong kalibutan, libo ang mulita, ngunit na machindihan, dili ka nga nagkauturan. Diyos lang di ang atong palapitan, ay mo nang paninalay, ang atong paghimuonlan. Nagugano, atong pagkasundan sa mga frontliners. Maraming salamat ang mula nila kong lovers. Bato Iloilo, bangon Iloilo, wala pa sino-sino ang tanan mag-amigo. Bugas kilo-kilo, sardinas libo-libo. Salamat sa pag-ulik ng kagbag-sakripisyo. Mga frontliners, saludo kami sa inyo. Labawin sa tanan ng inyo pag-servisyo. Nanigabayan ka mo sang mahal nga Ginoo. Kay bala na mo ng inyo kabuhiya sa piligro. Amen. Sa aton nga syudad, sa paghiruman, mga Ilonggo, gabuligahan. Yes, sabi ni Daddy Dance, mapakuking o laundry, here lang me. Shout out frontliners, sana matapos na all. Bato Iloilo, Mga palangga ko nga mga Ilonggo, let us show the world na paagi sa aton kooperasyon kag ginuligay. Madasig naton nga malampasan ang ini nga panghangkat. Bato Ilonggo. Bato Iloilo. Thank you so much for staying, mga kaibigan. That was something for our frontliners. Collaboration po ng mga Ilonggo artists in the leadership of our beloved Mayor Jerry Treñas. Bring that beat down! Ayan, Abel Vlogs TV, lahat po ng bumisita sa bahay ko at nagtamsak, balik ko agad, sukli ko sa bahay niyo po. Miss Len, Crispin Jr. Modeleso, dan dikit sa iyo, mga palangga hugs. Ayan, talagang mapagmahal yan si Miss Len Grants TV, mga kaibigan, kaya dikitan niyo na yan. Daddy Dance TV, Aris TV Vlog. Ano ba to?
Ah. Master, di ko kaya ni Ilonggo Insider. Dito ba si Ariel TV Vlog? Hindi ko nakita. Bisdax TV, guys, Palawan ng... Guys, paiwan ng bakas. Sa bakas po ako nagbabalik. Ayan mga kaibigan, very legit po natin na friendship yan, si Bisdax TV. Ayan, mag-iwan lang kayo ng tamang bakas at siguradong kayo'y mababalikan ng ating kapatid. Abel Vlogs TV, Daddy Dance TV. Ayan. Ayan, nagbaba ng bahay ang ating kapatid, si Jocelyn TV Vlog, mga kaibigan. Mamaya akyat siya dito para makilala po niyo ang ating kaibigan yan. At para ma-flex din po ang kanyang channel dito sa ating bahay. Ayan. Anytime when you're ready, Jocelyn TV Vlog, makipagkwentuhan tayo dito. Ayan, Travel TV. Thank you so much. Ayan mga kaibigan, ang ating kaibigan from Singapore, Travel TV. Ayan. Thank you so much for joining us here, Travel TV. Abel Vlogs TV, Eric Panisa, Dan, gagaling ko lang sa bahay mo. Dan, 3 supli binigay ko sa iyo. Wow. Salamat sa mga pabananas dyan, Abel Vlogs TV. Ayan, Elvira Hill. Here na host, thumbs up. Yahoo! Grabe talaga tong energy ni Mami Elvira Hill. Talagang nakaka-touch talaga yung mga energy ni Ma'am Elvira. The Flippy Tender. Ayan, another backup natin from Singapore, mga kaibigan. Dikitan nyo na yan. At legit, matagal ng kaibigan ng Ilonggo Insider Channel. Ayan, mapupuyat ka naman dyan, Mami Elvira. Mapupuyat ka na naman ngayon. Iyaw pa din. Sige, Ma'am Elvira, try ko ngayon yung request mo para before ka matulog, marinig mo yung request mo. Just like to welcome RC Angeles. Good evening po. Ayan. Bigyan kitang kulay, RC Angeles. Ayan. Isali ka na dito sa ating channel. Ayan, RC Angeles, nod lang ako saglit. Let's vote in. Ayan, salamat po. Ayan, naka-BG-BG lang ang ating kapatid, Lines Mix Channel. Thank you so much. Ayan, sabi ni Aris 66 TV, pwedeng mahalin, huwag lang ang tingin. Subukan ko to mga kaibigan. Na-request kasi ito ni Mami Elvira eh. Pasensyaan nyo na kung sumablay ako dito.
You broken my heart, and now you leave me. Love of my life, can't you see? Bring it back, bring it back. Don't take it away from me, because you don't know what it means to me. Love of my life, don't leave me. You've stolen my love, and now desert me. Love of my life, can't you see? Bring it back, bring it back. Don't take it away from me, because you don't know what it means to me. You'd remember when this is blown over and everything's all by the way. When I get older, I will be there by your side to remind you how I still love you. Back, hurry back. Don't take it away from me, because you don't know what it means to me. Love of my life, love of my life. Ooh, ooh, yeah. Ayan. First time. Thank you so much. Ayan. Someone you love. Ayan. Thank you so much, Abel Vlogs TV. Ayan. Love of my life from Elvira Hill. Thank you so much, Mami. Sa may mga singing talent dyan, akyat kayo, bigyan ko 5WH. Ayan. Free Jeff. May 5WH ka na. Thank you so much, RS66 TV, sa support mo dito sa ating channel. Ayan. Oh, salamat talaga, host. Yes, welcome, Mami. Ayan, nahiya naman ako talagang kinanta natin yung request mo. Christian Lanesra, welcome to Ilonggo Insider. Thank you so much for joining us here. Ayan mga kaibigan, isang monetized channel na rin. Christian Lanesra, ayan. Thank you so much, kaibigan. Ayan, thank you so much, kaibigan Gigi Almain. Ayan, Abel Vlogs TV, gusto mong umakyat? Meron tayong ano dyan, hagdan, no? Ayan, baba ko ngayon. Pwede kang, i-click mo lang yan, kaibigan, at pupunta ka dito sa ating studio.
Ayan, thank you so much, Daddy Dance. Marunong ako kumanta pero di magaling. Paglasing lang. Next time, okay. Sige, sige. No problem, Abel Vlogs. Whenever you're ready. Ayan. Travel, Rose Beach Vlog Australia, Travel TV, wag mo akong balikan ng ninja para hindi ako mapalo ni Lolo. Ayan. Legit po yan si Travel TV, tsaka Fluffy Tender, hindi po siya ninja yan. Legit yung ginagamit ng ating kaibigan na Rosie's Vlog Australia. Dito tambay lang sa'yo. Thank you so much, Mami Elvira Hill. Ayan. Inuman na ito ba, Kuya Abel? Inom ka daw, kapatid Abel Vlogs muna, sabi ni Miss Len. Ayan, Ate Seni, thank you sa support, Ate Seni. Ayan. I think it's about time. Parinig ko rin sa inyo, Mami Elvira Hill. Meron din akong kaibigan na idol ko rin. Musician from Saipan. Ayan. Sadali parinig ko lang po sa inyo, Mami, yung niya, composition niya. Sana magustuhan nyo rin as well as I did. At mga guys, kung magustuhan nyo rin ang composition ni kaibigan natin, Gigi Almain, nandito po siya ngayon at pwede nyo po siyang dikitan. Ilang ulit na sumuko, ilang ulit na umayaw, makita ka na may ngiti, parang lagi na lang matutunaw. Sabihin ko mang walang atrasan, pa ako na may igagalaw. Sa tuwing nandyan ka, ako na may nawawala. Sana naman yung pakinggan, tanging hiling ng puso ko. Kailangan lang yung malaman, sa'ki walang katulad mo. Sa buhay ko'y walang paparis, tanging ikaw ang aking nais. Magkasama, makausap, makapiling, sana naman. Area 66, bahay ko daw yung binaba mo, sabi ni Travel TV. Ang himig ng ibon sa umaga, tingin mo at anong saya. Wari bang sinasambi, ngalan mo na kay ganda. Kailan kaya malalaman, tanging hangad ko'y pakinggan. Ang awiting ito sa'yo lang nakalaan. Sana naman yung pakinggan, tanging hiling ng puso ko. Kailangan lang yung malaman, sa'ki walang katulad
mo. Sa buhay ko'y walang paparis, tanging ikaw ang aking nais. Makasama, makausap, makapiling, sana naman. Thank you, Aris66 TV, for sharing my LS. Thank you so much. Eh mga guys, si Gigi Almay. Musician po siya sa Saipan, isang monetized channel na rin po. Nandito po siya ngayon sa ating chat room, kaya kung madikitan niyo po si Gigi Almay. Kailan kaya malalaman, tanging hangad ko'y pakinggan ang awiting ito, sa'yo lang nakalaan. Kaya kung sinirong Pinoy Vlogs, meron ka ng kulay. Maraming salamat. Sana naman yung pakinggan, tanging hiling ng puso ko. Kailangan lang yung malaman, sa'ki walang katulad mo. Sa buhay ko'y walang paparis, tanging ikaw ang aking nais. Makasama, makausap, makapiling, sana naman. Sana naman yung pakinggan, tanging hiling ng puso ko. Kailangan lang yung malaman, sa'ki walang katulad mo. Sa buhay ko'y walang paparis, tanging ikaw ang aking nais. Makasama, makausap, makapiling, sana naman. Sana naman. Sana naman. Sana naman. Sana naman. Ayan mga kaibigan, marami tayong mga supporters dito na mga monetized channel na. So sana lang wag po nating skip yung mga harang nila kasi someday magkakaroon din naman tayo ng harang, and we don't want others to do that naman sa atin kung may harang na tayo. Kaya tiis-tiis lang natin yung harang. Anyway, ilang saglit lang naman po yun para tulong na rin natin sa mga supporters natin dito na mga monetized na. Maraming salamat pala sa mga monetized channel na nandito ngayon sa ating channel. Taos puso po yung appreciation natin sa inyong mga suporta. Ayan, sabi ni Gigi Almay, Sports News, shout out to you. Magandang gabi, Sports News and Entertainment. Parang nagtampo yata si Gelopi, wala ngayon Parang na-miss ko na siya. Talaga, no? Ayan Sports News and Entertainment, mga kaibigan, isa na ring monetized channel yan. Thank you so much kapatid sa Sporta. Ayan, magandang gabi Sir Gigi, sabi ni Sports News and Entertainment. Ayan, the floppy tender, Gigi Almay, galing-galing, nice. Ayan si Gigi Almay, mga kaibigan, monetized channel na yan, pero hindi po ako iniiwan.
Ayan, napakagaling na kaibigan yan mga kaibigan. Kaya dikitan nyo na po yan. Napaka-talented pa. Maraming salamat, Gigi Almay. Saka Mami Elvira Hill, maraming salamat naman. And si Mami Elvira Hill, mga kaibigan, isang monetized channel na rin po iyan. Ayan, at marami po kayong matutunan sa kanilang mga channel. At ang dami ko rin nakilalang mga legit na mga kaibigan doon. Kaya bisitahin nyo na si Mami Elvira Hill. Ayan, at Miss Lenny Grants TV, napaka-supportive din natin na kababayan. Ayan, mga kaibigan, kita nyo na yan, si Miss Lenny Grants TV. At napakabait po yan. Once again, maraming salamat po sa inyong lahat dito sa suporta. Maya-maya, hintayin lang natin si Free Jeff. Meron po siyang premiere mamaya, mga 10 o'clock. So, hintayin natin at suportaran ang kanyang premiere this evening. Ayan. Maya-maya, he will join us at magbibigay sa atin ng mga magagandang awitin. At napakagaling naman po at napaka-talented ng ating kaibigan. Walang iba kundi si Free Jeff. Tapos sa Sunday po, meron din po akong ulit na mga Ilonggo artist na mga guest. Meron na sila pong album sa Spotify, LND. Love and Despair. Yan po yung kanilang grupo. Meron na silang album sa Spotify and they will be guesting po dito sa Sunday. So hopefully you can also join me here on Sunday. The same time pa rin po, 7 to 10 in the evening. Ayan, jam-jam pa rin po tayo with the LND band. Ayan. Tuloy-tuloy na po yung laban natin dito. Once again, maraming salamat sa inyong mga support, mga guys. Really greatly appreciated po ni Ilonggo Insider. Well, habang wala pa naman si Bridget, we'll be giving you some more songs, mga kaibigan. Abel Vlogs, hindi ko po abot yung kanta na yan, She's Gone. Baka ako po yung mawala pag kinanta ko yan. Pasensya ka na. Okay lang, no problem. Abel Vlogs. Thank you so much for requesting. Baka may mga iba ka pa namang songs na gustong baka alam natin tugtugin. Ayan. Ito na pala si Free Jeff eh. Sandali Ayan. Tapos na ang lahat, dito pa rin ako. Eto't nakatulala sa mundo,
Di mo maiisip, di mo makikita. Mga pangarap ko para sa'yo, para sa'yo. Hindi ko maisip kung wala ka. Sa buhay ko. Hanayan ka ba? Di ka na bata na. Meron mo daraanan, masulong, masulong. Hindi ko maisip kung wala ka. Sa buhay ko. Sundan mo ang pag-ibig na lulang na aking pinagtatanto. Sundan mo ang pag-ibig ko. Hindi ko maisip wala ka. Sa buhay ko. Ayan. Andito na ang ating guest. Wala pa pala siya. Ayan, basahin ko muna yung mga backread muna tayo. Ayan, Christian Lanesra, The Fluffy Tender, done na po. It's Len Free Jeff, done, tamsak sa premiere. Ayan. Sports news and entertainment, maiksi lang yan mga kaibigan. Ayan, Abel Vlogs TV, Ilonggo Insider, sorry talaga sir, pero gusto ko lagi magtambay dito. Thank you so much, Abel Vlogs TV. Wala daw, no need to apologize. Okay lang naman, alam mo naman kasi, hindi naman lahat ng mga song mape-play natin. At, pero kung kaya natin, talagang tugtugin natin yan, kaibigan, para po sa inyo. Ayan. Travel TV, Christian Lanesra, lapag po kayo. Ayan. Ayan, Christian Lanesra, ayan, sa monetized channel po natin yan. Huwag niyo pong skip yung harang natin para makatulong naman tayo sa ating mga monetized channel. Ayan,
DHE, The Explorer Travel TV, on the way. Nakita ko na bakas mo. Ayan. Ayan na, Travel TV, DHE, The Explorer, dito na lang po. Ayan, maraming salamat sa pabiji-biji, Mami Elvira Hill. Baka inaantok ka na dyan. Para kang inihili siguro dyan ngayon. Ate Seni, Christian, pasuyo po ng lambat mo, sukian kita. Ayan. Travel TV, DHE Explorer, salamat. Ayan. Ayan, ang dami namang maraming salamat sa pagmamahal, Mami Elvira. Travel TV alongside Ayus na Hale, panalo. Ayan. Zenny Claus Christian, nakadikit na po pala ako sa iyo. Ayan. Ayan, punta ka sa LS ni Christian, Ate Seni. Maraming namimigay ng WH yan, si Ate Christian. Oo, napakabait po niyan. Tsaka yung nagsishare ng live stream niyan, play all. Kaya punta po kayo, parang everyday naman po yung live stream ni Christian. Every 3 o'clock yata in the afternoon. Ayan. Abel Vlogs TV, ayan. RS66, maraming salamat sa support, my friend. The Fluffy Tender Christian Lanesra, dito na ako sa inyo, waiting for the harang to be done po. Ayan. Ayan, GGL Mine, maraming salamat. Nandito ka pa rin, my friend. Ayan, Abel Vlogs TV at Yellow P. Ayan. Sports News, nababa ng kanyang bahay. Mga friends, si Sports News ay isa na rin pong monetized channel. Ayan, maraming salamat sa support, my friend. Ayan, RS66, nababa rin po ng kanyang bahay, mga kaibigan. Ayan, very supportive din na kaibigan, si RS66 TV. Kung gusto niyo po ng kadikit na solid, ayan, RS66 TV. At saka si Miss Len, ayan, isa pong supportive din na kaibigan, Miss Len Negrens TV. Maraming salamat. Yellow P. Ayan, kumusta my friend? Buti naman na, maniningil ka na naman. Thank you so much, Yellow P. Nandito ka pa rin. Ayan. Kala ko nagtampo ka sa akin eh. Rich and Fame, ayan. Mega love, shout out host. Thank you so much, Rich and Fame. Ayan, kaya nga magkikijam dito sa atin. Ayan, lagay kita sa poster. Musta na? Thank you so much, Rich and Fame. Kusinerong Pinoy Vlogs, ayan, let's vote in Galopi. Ayan, thank you so much, Kusinerong Pinoy Vlogs. Taga-Sambuanga po yan, kaibigan natin, si Kusinerong Pinoy Vlogs. At napakaganda po rin ng kanyang channel na yan. Thank you so much, Kusinerong Pinoy Vlogs. Ayan. Abel Vlogs, Rich and Fame. Shout out to you from Abel Vlogs TV. The Fluffy Tender, Chris Lanesra, Dan, thanks po. Ayan, Kusinerong Pinoy Vlogs, salamat sa barong host. No problem. Thank you so much din, Kusinerong Pinoy Vlogs. DHE, The Explorer Travel TV, Dan, thank you. Oy, Jones Barcena. Same lyrics at chords ginagawa ko, bakit hindi ganyan kaganda? Ewan ko sa iyo, my friend, baka hindi mo siniseryoso yung kanta. Kasi yung kanta na yan, kailangan may feelings. Baka hindi mo kasi nilalagyan ng feelings. Thank you, Jules Barcena. Ayan, kaibigan ko po yan, si Jules Barcena. Sa, naman po siya, nasa Maynila po yan. At na-assign po siya dito sa Iloilo ng matagal. At dito po kami naging magkaibigan ni Jules Barcena. Maraming salamat, Jules Barcena. Ayan. Mimiss ko na yung kwentuhan natin. Ayan.
Galapi, hello Kuya Kusinero Pinoy Vlogs. Let's bolt in. Ayan. Ayan, Misha Sedulio. Thank you so much sa Pabichi, kapatid. Ayan, si Misha Sedulio po, taga Bacolod po siya. Ayan. Isa rin kababayan. Ayan. At nag-LS na rin po yan. Kaya, please support Misha Sedulio. Daddy Dance at Jello at SNE Superhero. Hero lang Master Chef at Laundry King. Galapi, hindi siya taga Sabanga Ilonggo, taga UK siya. Kusinirong Pinoy? Taga UK ba siya? Pero native niya sa Buanga siguro. Mega love, shout out to all of us. Ayan, from Misha Sedulio. Bisnax TV, maraming salamat sa PBGBG dyan, my friend. Sana nag-i-enjoy ka dyan, kapatid, Bisnax TV. Ayan, Kusinirong Pinoy Vlogs, Galapi. Ayan. Abel Vlogs TV, shout out po sa inyong lahat. Ayan. Jules Persena, tambay muna ako dito while resting. Ayan. Thank you so much, Jules Persena. Ayan. May tambay ka dyan. At meron tayong guest, si Free Jeff. Sana mag-enjoy ka at napaka-talented na kaibigan natin. Ayan, sabi ni Sports News and Entertainment, sino po yung taga-USA dito? United States of America. Tama ba? United States of America. Megaups Aku. Thank you so much for coming back here on Ilonggo Insider Channel. Megaups Aku. Ayan. Sports News and Entertainment, Daddy Dance. Hello po. Gandang gabi, Daddy Dance. Galapi, haha, maning. Hanap ka ba, Chua, Amerikana? Ewan ko sa inyo ano yung plano ni Sports News na yan. Ayan, Abel Vlogs TV, Magabs ako, Dana siguro, shout out to you from Abel's Vlogs TV. Ayan. Ayan, ready na po si Free Jeff. Ayan. Ay! Hello! Okay. Magandang gabi po sa lahat ng mga nandito ngayon sa LS ng ating kapatid na si Ilonggo Insider. Ayan, salamat kay Ilonggo Insider sa pag-invite sa akin dito. Ayan, pasensya na kapatid, medyo na late ako. Pinapakiramdaman ko yung lalamunan ko kasi. Alam mo naman ang sitwasyon natin ngayon, pag yung konting sakit ng lalamunan, parang nakakapraning eh. Ayan, so, medyo kinabahan ako nung sinabi mo na na masakit yung lalamunan. Sabi ko parang di na naman tayo matutuloy, pero mabuti naman at okay ka na ba? Baka pinipilit mo lang. Pwede naman tayo okay kwentuhan. naman. Pwede naman kaya naman, tayo. naman. More on kwentuhan, tapos may singit ng kanta, yung mga gano'n. Mga chill na kanta lang, mga gano'n. Para hindi mapwersa yung lalamunan. Mga bababa lang yung kantahin mo para para naman. Umpisahan mo na sa sa Love of My Life. Love of My Life. Ang taas mo na. Dami natin mga bisita, my friend, na nakakatuwa at puro may mga monetized channel pa tayo ngayon. Nakakatuwa talaga. Sila. Ayan, shout out pala sa mga guys, kapatid. Meron mamaya. Kusinerong Pinoy Vlog, shout out sa iyo kapatid Jello P, Daddy Dance TV, Sport News and Entertainment, Miss Len. Ayan, sa lahat ng nandito ngayon, good evening, good evening. Kamali pa ako kay Kusinerong Pinoy. Akala ko taga Sambuanga siya. Taga pala ano siya? Ano ba yun?
Sa UK. Bulacan, Malolos. Ayan. Oo, pero nasa UK siya ngayon kasi doon siya nagwo-work ngayon. Oo. Ayan. Ayan is kapatid natin sa Mali kasi yung inform ni Gelopi sa akin dati. Sinisiba yun. Ayan. Mahaba na yung bigote ko sa balbas. Hindi na ako ahit. Bakit hindi ka makapag-ahit? Pwede mag-shave ka lang, Okay pa rin, pogi ka pa rin naman eh. Kahit na Poging lamig. Paki-shoutout mo pala yung kaibigan ko nanonood lang, si Jules Barcena sa Tondo, Manila. Anong pangalan? Jules Barcena. Jules Barcena. Shoutout sa iyo, kapatid. Ayan, so ingat ka kung nasan ka man ngayon. It's Gigi Almine. Good evening, kapatid. Salamat. Almine yan, kapatid. Almine. Almine, yun pala. English pala yung Almine. Actually, nung una, Almine rin yung basa ko. Pero one time, narinig ko siya, Almine yung sabi niya sa apelido niya. Kaya, ay, mali pala. Sorry. Ayan na, sabi ni Miss Len, mega shout out sa pupoging host. Ayan. Thank you, Miss Len. Ayan na, sabi ni Jules Barcena, salamat sa shout out mga kapatid. Ayan, Gigi Almay ng pangbayad utang. Ayop ka talaga, Gelopi. Huwag mo na sabihin. Pala, kapatid? Okay mo naman ako. Kapatid, nakaano pala yung premiere ko, isinet ko ng 10 p.m. mamaya. Ano lang yon, simpleng video na in-upload. Yung isang cover ko ng Hillsong Worship. Naalala lang. Naalala ko lang kasi yung kantang yon nung nung high school. Tagal na nun high school. Yun yung favorite song ko sa Hillsong Worship. Yung Now That You're Near. Kinakanta namin sa youth camp. Dati sumasali ako sa mga youth camp ng mga Christians Oo, mamaya yan, alas 10, di ba? 10 p.m. mamaya. Naka-premiere siya, yung Now That You're Near, cover ni... Gaano pala, kapatid, kapag yung mga... Usually yung mga foreign songs, kapag nag-premiere ka or nag-upload ka sa YouTube, automatic may mga region na tatanggalin yung mo, yung cover mo. Tapos kailangan mo siyang i-dispute. Depende siguro kung i-approve nila yung dispute yung fair use nung kanta. Ayun lang, na-share ko lang. Pero wala naman daw epekto yun dun sa YouTube channel ko. Parang nakalagay lang yellow tapos black on some regions kasi naka-copyright yung kanta. Ayun lang ang mahirap pag pag magko-cover ka ng song, no? Ikaw ba, kapatid, meron kang mga tawag doon? Nakaka-copyright? Ang dami kong copyright. Yun nga. Actually, nag-try akong yung isang song ng River Maya, yung may isang song ako ng River Maya, dinispute ko. Ganun pa rin, hindi rin na-approve. Kaya wala, CPR pa rin siya. Anong ginawa mo, kapatid? Fair use din na dispute. Pero wala. Pag na-disapprove ba siya, kailangan mo nang burahin yun? Or hindi mo lang siya mailalagay sa monetization? Wala naman nangyari. Nakalagay lang your dispute has been parang hindi na-approve. Tapos okay pa rin, nandun pa rin yung song sa channel ko, pero naka-CPR pa rin siya. Tapos kung ibig sabihin nun, yung credits mapupunta doon sa composer at original artist pa rin, or sa record company. Okay. So, pala, parang 50-50 pala yun kapag nagko-cover ka talaga. Depende, talaga siya. Kukunin talaga ng original na kumanta. Kaya mahirap din. Pero
Ano kaya yun? Mayroon kayang may share yung nag-upload ng video or dun lang talaga sa rightful owner yung yung monetization nun? Kasi kung yung song ay yung in-upload mo, kung may share ka doon, iba kasi yung nakalagay diyan eh. May eligible ka pa rin pero siya may CPR. Pero pag nilagay na ng YouTube ni Lolo na ineligible ka, ibig sabihin wala ka talagang tatanggapin sa song na yun. So talagang lahat ng credits doon mapupunta sa sa company na ng song. Yun yung alam ko lang Nagfi-feedback yata ako. Ako ba yun? Ba naririnig ko yung ing? Ay, sa gitara ko yan. Okay. Sabi ko. Sa tablet ko kasi yan eh. Ayan. Kasi ako. Nakaupo ako dun sa kama ko. Para medyo relax lang ako. Sa tablet ko kasi ito dapat palitan na. Ayan ang sabi ni Gelopi daw, hati kayo sa revenue. Kaya sabihin mo, sir, direct sa GCash. Ayun, ayan. Tama yan. Gelopi, kapag magbibigay ka sa mga artist, idiretso mo sa GCash number namin. Huwag na sa sa Super Chat. Super GCash. Welcome pala natin bagong bisita natin si Powell Destacamento. Thank you so much for joining us here. Welcome to Magandang gabi. Magandang gabi, Powell Destacamento. Yeah, may mga tao talagang sobrang haba ng pangalan. Ang hirap banggitin, no? Ang hirap ng pangalan. Destacamento. Parang Mexican ba to or Espanyol? Powell, tagasan ka? Si Miss Len. Hi, Miss Len. Nakita ko agad siya dun sa sa premiere ko. Nandun na agad siya. Sabi niya, waiting for this. Very supportive yan, si Miss Lene Grants TV. Yun ang mga masarap maging kaibigan. Oo. Sa Iloilo pala si Powell Destacamento. Iloilo. Kababayan mo pala, kapatid. Mga Ilonggo, mga malalambing. Thank you so much sa pag-join dito. Ayan, sabi ni Gigi Almain, Jello, good idea yan Sige, bigay ko GCash number ko sa iyo. dapat kami ang magbibigay ng GCash number sa iyo, Jello P, kasi ikaw ang mayaman. Walang GCash sa Saipan. Wala daw. Wala. Nasa Saipan pala si Jello P. Kala ko nasa US yon si Jello P. Si Gigi Almain yung sa Saipan. Okay. Siya yung nasa Saipan. Kala mo, alam ko yung Saipan eh. Hindi ko naman, basta alam ko nasa ibang lugar yon. Ano po yun malapit lang sa Guam? Walking distance. Sa Guam pala. So, US. Kasi ang Guam is a state of America. Tama ba? Oo, siya? Sa US. Territory. Kasama sa territory ng US, yung Saipan. Tapos may nagsabi sa akin, kapatid, kapag daw nasa US yung nanonood sa'yo, malaki daw ang bigay ng WH. Kaya sabi, kaibiganin mo yung mga taga-US, nasa US. Kaya pala hinahanap kanina ni Sports News Entertainment, sino yung taga-US dito, sabi niya. Kasi alam ni Sport News and Entertainment. Sino po mga taga-US dyan? Press 1 at didikitan namin. Yung sa Pinas po, press 2. Press 2 para para i-unfriend joke. Sa mga ugali. Hindi, ayan. LA. Nasa LA pala si Jello P. LA, Legazpi, Albay. Pero siguro si Jello P. pinakamayaman doon sa Legazpi, Albay. Albay, so yan? Tama ba, Bicol region? My wife is also ang kanilang mga tunay na pinagmulan ay sa Bicol.
Yan. Gusto ko makarating dyan sa, sa Bicol. Pag okay na yung mundo, papasyal ako dyan. Kasama yung family ko. Si Abel Vlogs TV pala, taga Mexico eh, no? Mexico, Pampanga. Kala ko sa Mexico talaga. Mexico, Pampanga. Mexico, Pampanga. Si Abel Vlogs TV. Mexico. Hindi. Nga, Mexico, Pampanga nga. Ang gulo. Gulo ko. Sabi ni Gelopi, nabuko ka daw, maming. Ayan. Nabuko. Bahahaha. Shoutout ka pala si Lek29 Vlog. Maraming salamat sa pa-BGBG dyan. Thank you so much. Si Maming tirador ng taga-US. Pag taga-US, shout out, mega shout out. Kakilala pala ni Powell Destacamento si Sir Gigi Almain. Ayan. Taga-Iloilo siya pero nakarating na siya ng Saipan. Dami mo palang pinupuntahan, kapatid. Gigi Almain, okay din po. Si Sir medyo na busy lang. Balik work na po kasi. Ayun. Nanay ni Pula. Ni Paula pala, sorry. Ni Paula. Hello po, gandang gabi po. This evening, Nanay ni Paula. Ayan. Magandang gabi po sa inyo, Nanay ni Paula. Nasaan po si Paula? Kamusta po si Paula? Ba't di niyo po kasama dito? Kilala mo ba yung kapatid, si Paula? Hindi nga yung nanay niya lang. Nanay ni Paula. Sino po ba yung Paula? Meron din ba siyang taga-US po ba yon? Mega shout out. Ayan, sabi ni Sports News sa hello sa mga taga-USA dyan at nyo po sa FB. Alam na. Sa mga taga-US po, sa mga taga-US po, ayan po, sobrang friendly po niya ni Mameng, ni Sport News and Entertainment pag taga-US. sabi ni show ba to or kanta? Sabi ni Galupi Partners, talk show ba ito or kanta? Ikaw, Jelopi, anong gusto mong gawin namin? Ganito na lang, para, chill lang. Para mawala yung yung pag-worry ko dun sa lalamunan ko kasi nakakaramdam ako ng sakit ng lalamunan. Kayo din, baka umabot dyan yung ko. Ilonggo na punta ako sa LS ni Sir Powell. Ayan, nag-LS na pala si Powell Destacamento, kaibigan. Ayun. Ayan, sige, minsan, pasyalan natin. Yan? Parang pasyal naman kami dyan na Sir Powell. Ayan. Sabi ni Sport News and Entertainment, pwede din po mga taga-Australia at Canada. Yun. Hindi lang pala US ang malakas ang WH, mga taga-Australia at Canada din. Yan ang mga gusto ni Maming, mga taga doon. 'Di ba? Sport News and Entertainment. Pag taga-Pilipinas, medyo lang. Pag mga nakita niyang Australia, Canada, saka US, uy, mega shout out. Kamusta? Anong FB mo? Natutuwa. Sabi ni Kilopeo, false advertisement daw tayo ang sabi kasi acoustic live. Lang. Maya lang. Kumbaga, nasa huli yun. Pag susunod na lagyan ko na lang ng with talk show. With talk show. Para hindi maging false advertisement. Naiinip na daw si Jello P. Huwag kang mainip, Jello P. Ganyan talaga. Pag kailangan natin minsan mag-chill lang. Alam mo ba tugtugin yung you? May request kasi kanina. Yung kay Basil Valdez? Mm-hmm. Pwede naman, pwede. Sino po nag-request ng you? Taga-US ba yun? Sa siya para sa Mexico eh. Okay, Mexico. Pampanga. Pampanga ba? Walang iba kundi si Abel Vlogs TV. Yan. Siya nag-request niya. You. So, gusto niyo bang kantahin ko, kapatid? Kakantahin ko muna. Try natin.
I would like to welcome pala si Jayan. Bigyan kitang kulay, always Jayan. Ayan. Thank you so much for joining this evening. Naririnig ba yung gitara ko, kapatid? Yes, so, malinaw. Bigay ko na ng floor sa'yo pa, kaibigan, ha? Sige, kapatid. You give me hope, strength, the will to keep on. No one else can make me feel this way, and only you can bring out all the best I can do. I believe you turn the tide, make me feel real good inside. You push me up when I'm about to give up. You're on my side when no one seems to listen. And if you go, you know the tears can help but show. You break this heart and tear it apart. Then suddenly the madness starts. It's your smile, your face, your lips that I miss. Your sweet little eyes that stare at me and make me say, I'm with you through all the way, 'cause it's you who fills the emptiness in me. It changes everything you see when I know I've got you with me. You pushed me up when I'm about to give up. You're on my side when no one seems to listen. And if you go, you know the tears can't help but show. You break this heart and tear it apart. Then suddenly the madness starts. It's your smile, your face, your lips that I miss. Your sweet little eyes that stare at me and make me say, I'm with you through all the way, 'cause it's you who fills the emptiness in me. It changes everything you see when I know I've got you with me. It's your smile, your face, your lips that I miss. Your sweet little eyes that stare at me and make me say, I'm with you through all the way, 'cause it's you who fills the emptiness in me. It changes everything you see when I know I got you with me. With me. With me. Thank you so much.
It's a request song. Sino Ayan, nag-request ng kapatid? Si Abel Vlogs TV. Yun, From Mexico, Pampanga. Ayan. Maraming salamat sa request mo, kapatid. Sana ay nasa mabuti kang kalagayan ngayon, and God bless you. Ay mga kaibigan, ano naman, di ba? Kitang-kita nyo naman, hindi lang po si Kelupi yung magaling kumanta dito. You know? Papa-blower ko na lang, maming matupad lang pangarap ko. Ano bang pangarap ni Jalupi? Maawa ka sa pagbibilad ng palay, Jello. Nice, Sir Prijap. Salamat, Abel Vlogs TV. Alam Ayan, ko ano. Ay, kapatid, Ayan, sige. medyo nainitan si Ari 66 sa kanta mo. Magsha-shower daw muna siya. Ay, ganun. Shower muna. Nainitan ka ba dun sa kanta ko? Sige, kapatid Ari 66, magsabon kang mabuti. Saka shampoo. Kailangan sobrang shampoo. Uy, Ate Lea. Sino si Ate Lea? Nasaan ba yun? Ayun, si Baklale TV. Shout out sa iyo, kapatid. Napakahusay. Pa-request ng Machine Man, sabi ni Maming. Sport News and Entertainment. Ayan. Ano original song mo yata yan? Yes, that was one of my original song at yun yung dahilan kung bakit ako tinawag dito na Machine Man. Kaya yung iba, nagme-message sa akin, sabi, kaya mo yan. Di ba ikaw si Machine Man? Yan. Mga kaibigan ko, gawa ng kantang yan. Machine Man. Ayan, gusto kong marinig yan. Sige. Di mo pa ba naririnig yung kapatid? Sensya ka na. Ano yung narinig ko lang yung katotohanan. Okay. Yung katotohanan yung latest na nagawa kong kanta. Dahil dyan, I would like to give our next request talaga. Our request song from Sport News and Entertainment. Wala ba kayong mga kamay dyan, mga kapatid? Makaka-relate dito yung mga naging biktima ng panloloko. Na biktima ng panloloko ng mga babae. At katulad ng lagi ko sinasabi kapag tumutugtog kami ng banda ko, mas maraming lalaki ang niloloko kaysa sa mga babae dahil dyan para sa ating lahat. Sa lahat ng mga lalaking mapagmahal. Sana naging metal na lang ang puso ko para hindi nasasaktan. Sana robot na lang katulad ni Machine Man, di tinatablan, walang nararamdaman. May kapangyari na malaman ang iyong kasamaan para naiiwasan. Sana robot na lang, sana robot na lang, sana robot na lang ako. Hindi ko na pagpipilitan pa. Kung ayaw mo na, bahala ka na sa buhay mo. Okay lang yun. Marami pa namang iba dyan naghihintay, nag-aabang na sila ay aking lapitan. Hindi na ako maniniwala sa iyo. Oh, ang galing mong gumawa ng kwento, basagin ko kaya ang iyong mukha. Panoorin niyo po yung nito, yung version ko na sa YouTube channel ko. Search niyo lang po yung Machine Man by Free Jeff. Sana naging metal na lang ang puso ko para hindi nasasaktan.
Sana robot na lang katulad ni Machine Man. Di tinatabalan, walang nararamdaman. May kapangyarihan na malaman ang iyong kasamaan para naiiwasan. Sana robot na lang, sana robot, sana robot na lang ako. Kamusta ka na pala? Kay tagal na rin nating hindi nagkikita. Buti na lang, baka mapatukan lang kita. Sorry na lang. Marami na kasing nasasaktan. Magbago ka na, magbago ka na, magbago ka na, magbago ka na talaga. Hindi na ako maniniwala sa iyo. Oh, ang galing mong magpaikot ng tao. Sunugin ko kaya ang iyong mukha. Sana naging metal na lang ang puso ko para hindi. Natawa ako dito si Paula Borja dyan. Hinahanap niyo daw ako. Nasasaktan. Sana robot na lang katulad ni Machine Man. Di tinatablan, walang nararamdaman. May kapangyari na malaman ang iyong kasamaan para naiiwasan. Sana robot na lang, sana robot, sana robot na lang ako. Mega shout out sa anak ni nanay ni Paula, si Paula Borja. Pwede po ba magbaba ng bahay ng mami ko? Pwede kapatid. Sige lang, ibaba mo dito. Ibaba mo lang. Ibaba mo lang. Ibaba mo lang ang bahay ng mami mo. Ibaba mo lang. Ibaba mo lang. Ibaba mo lang ang bahay ng mami mo. Sana naging metal na lang ang puso ko para hindi nasasaktan. Sana robot na lang katulad di Machine Man. Di tinatablan, walang nararamdaman. May kapangyari na malaman ang iyong kasamaan para naiiwasan. Sana robot na lang, sana robot, sana robot na lang ako. Sana robot, sana robot, sana robot na lang ako. Thank you so much. That was Machine Man, requested by Sport News and Entertainment, Ilongga Insider. Thank you so much, Ilongga Insider. At sa lahat po ng mga nagko-comment ngayon, ayan, yung mga palakpakan nyo, maraming salamat. Andiyan na ang hinahanap natin. Oo nga, hinanap kasi. Lumitaw tuloy. Natawa ako. Ayun, sabi ni Paula Borja, shout out sa napakagandang anak ni Ma'am Donna. Wow, ayan. Sabi ni nanay ni Paula, ito po, legit bahay niyo. Ayan. Baka ninja ni ano yun? Hanapin pa ba natin yung kanyang tatay, kaibigan? Oo, hanapin din natin. Nasaan ang tatay mo, Paula Borja? Baka magkaroon dito ng family reunion mamaya. Baka stricto yung tatay niya, wag na. Wag na. Pero masaya yata kung aakyat dito si Paula Borja sa si nanay ni Paula. Sige. Oo. Ayan mga kapatid, si nanay ni Paula, dahil naimbitahan ka na rin naman na pumunta dito ang iyong anak, pwede po ba kayong umakyat? O para at least
hindi lang po yung nakita niyo po kung ano po yung itsura ni Paula Borja. Para Yun. talagang Pero- kung ano pa na kita natin siya. Pero kapatid, maganda si Paula Borja. Siguro Oo maganda nga rin eh. si nanay ni Paula. O pwede dalawa sila, paano na tayong dalawa dito? Magpapahinga po kami at kayo po muna dito. Papaubaya muna namin sa inyo yung LS. Kami naman ang hanapin nyo rin yung mga kapatid namin or anak namin. Ayan. Hindi po actually, ako ninja. Ayan Yes, kapatid. Paula, kay kapatid, Paula Borja, baka pwede pa kami mapaunlakan. Meron po Yun, tayong, no? meron po tayong hagdan dyan na binaba ko ngayon. Ayan. Para hanggang 6 naman, kaya naman dito pare. Oo, para mapakilala rin natin si Paula Borja sa flex sa natin nanay yung channel natin. mo, Paula Borja. Ayan mga kaibigan, welcome natin si Paula Borja. Andiyan na. Umakyat na. Umakyat na ba? Hindi Kala ko ko nakita. umakyat na eh. Sabi mo kasi, i-welcome natin si Paula Borja. Kala ko umakyat na nga eh. Naku, napilit ko lang. Ayaw niya. Ayaw daw umakyat. Ako po ang may channel, hindi po siya. Okay. Okay. Si nanay na lang, si mami na Oo, lang yung mapakyatin natin. Si mami na lang. Ayan, Oo. mami, Akyat flex ka rin, mo yung mami. channel mo, akyat ka dito. Para Oo. ipo-promote natin yung channel mo sa ating Oo. 20 million viewers na nandito ngayon. Sige na, nanay ni Paula. Para sa iyong channel. At kapag umakyat ka dito, meron kang libreng WH. Oo, Gumagawa sige. ng sarili. Bigyan mo namin Wala ng sa plano. 10 hours na WH na nanay ni Paula. Ayan. Yun, bibigyan ka daw ni Ilonggo Insider ng 10 hours na WH. Akyat ka lang Tapos dito. Oo. Tapos kapag umakyat si Paula Borja, bibigyan din natin siya ng Another 10 bibigyan ka hours. rin namin another 10 hours. So 20 20 hours na. na yun. Oo. Malaking bagay Ayan. yun, kapatid. Para sa, Para sa ayuda. ekonomiya. Ekonomiya pala. Ayuda. Tagay, kapatid. Tagay muna tayo. Ay, wait lang. Parang tayo. Ano nangyari? Ayan, so nalaglag po. Nalaglag ang kasama ko. Ayan, okay na. May kumukontra yata sa atin, kaibigan. Oo nga. Parang kilala ko na yan, yung kumukontra sa atin. Kayo na lang, bigyan ko ng WH, sabi ni nanay ni Paula. Talagang ayaw umakyat si nanay ni Paula. WH. Load kaya. Load. 100 pesos na load. O, tig 50 pesos Ayan, tayo, kapatid Galing, hindi si Kelopi na lang pa-sponsor natin. Oo, kaya ni si Jello P. Si Jello P, ang dami-daming load niyan. Yan nata may-ari ng Globe eh. Kaya Jello P. O dati kasi yan, hindi Globe po yan, Kelopi po yan, Kelopi Cash. Yan. Jello P I'd like Cash. to welcome Jack and Mimis. Ayan, thank you so much for joining us here this evening. Kayo na lang, bigyan ko ng tig 100 na load. Mayaman. Sabi ni Kaibigan. Mayaman Plus si WH. nanay ni Paula. Sige nga, try nga natin, Mga kaibigan, kapatid. dami kayong witness dito Oo, Kailangan namin yan. ayan nakita niya. May mga witness po kami dito, nanay ni Paula, na sinabi mo yan. Totoo ba yan? Baka mamaya scam. Plus WH daw. Sige nga. Subukan natin kung totoo yung sinasabi ni nanay ni Paula. Paano namin mapapatunayan na totoo yung sinasabi mo, kapatid, nanay ni Paula? Sagot! Naging talk show na nga. O ayan, ang baba kasi ng offer nyo. Sabi ni Ang bait Jello lang. P.
Ang bait ng ano ng nanay ni Paula, kaibigan. Oo nga. Mabait. Saka Ayan. yung Taga saan anak po kasi kayo, ano, nanay ni Paula? Taga saan po kayo, mami? nanay ni Paula, sabi niya ano, sige po sure, send mo po number mo, paloadan ko bukas kasi off ako ngayon. Mukhang seryoso, kapatid. Oh, hindi ko Seryoso nabibiro ata yan. siya. Oo naman. Seryoso yung mga ano, hindi nagbibiro yan. Tayo lang naman yung mapagbiro kasi. Batangas daw, Batanggenya. Ay, Batanggenya. Naku, Ay matapang. kapitbahay ko pala eh. Ay Matapang. kapitbahay ko pala eh. Ala eh. Ay, di na sa amin eh. Daming ano. Nagbibiro lang po kami, nanay ni Paula. Ha? Opo, nagbibiro lang po kami. Oo. O, patawarin niyo na po kami. Sorry po. Sorry na po. Sorry po. Batanggenya pala. Baka tayo imadali ng ano niyan. Ayun, maraming salamat naman sa kay nanay ni Paula. So at napakabait. Thank you so much ha. At mga kaibigan, suportaran po natin si nanay ni Paula at wala po siyang balisong. Walang balisong. Huwag po kayo matakot sa kanya. Puntahan ko pala yung bahay ni nanay ni Paula ngayon. Tingnan nga natin. Nanay ni Paula, baka pwede pong aside sa load at WH, pahingin na rin po ng kape nyo kasi masarap yung kape sa Batangas pare. Ay, oo. Ay, talaga namang kaping barako eh. Di ko pa natitikman yan yata. Yan ang kaibigan eh, yung Batangas Coffee. Ito na. Ayun, nakita ko na si nanay ni Paula. Cooking hobby, gardening hobby, kids stories, lakwatsa, chikahan, and a lot more. Wow. Meron po ba kayong request nanay ni Paula? Baka may gusto kayong song na tugtugin ni Bridget. Oo. Para sa 200 pesos na load, tig 100 kami. Plus 20 hours now, WH. Yes! Yes. Tingnan natin kung ano sasabihin ni nanay ni Paula. Kung kakagat ba siya. News and entertainment, mabait yan eh. Taga Batangas pala siya. Pahingido ng, ano yan, lomi? Masarap ba yung lomi sa masarap Batangas ang sa lomi Sports doon. News? Aba, pag natikman Sabi mo niya, nanay, baka ayaw mo nang umuwi. Sa Batangas ay napakasarap noon. Noon. Masarap yung sa kanila. Hindi lomi tawag doon eh. Batangas. Loming Batangas pala yon. Kasi yon, ang daming lahok. Hindi lang basta lomi. Tapos malapot yung sabaw. Meron siyang yung kikiam na malaki. Chicharon. Tapos basta ang daming lahok nun kapatid. Ang sarap nun. Akala ko ba, di ba Bridget taga Laguna ka? Bakit alam mo yan? Wait lang kapatid ah. Wait lang. Damit. Ayun, okay naman. Yung lalamunan ko lang, medyo sumakit. Hello? Okay naman. Medyo sumakit lang yung lalamunan ko. Medyo sumakit lang lalamunan ko. Okay ka pa ba dyan, partner? Ayan, naputol si Bridget. Gotong Batangas. Ayan, sabi ni Miss Lan. Akala ko nga sa akin yung mahina signal. Siguro sa kay Bridget yata, yung mahina, yung signal siguro. Ayan, habang nagre-recover ng signal ang ating kapatid.
nag-enjoy pa kayo sa talk show natin ngayon? Parang parang nawala si Gelopi. Hindi na nag-comment. Baka ano na nangyari kay Gelopi? Hindi, walang reaction. Ayan, sabi ni Travel TV, lapag po kayo para madikitan ko po. Salamat po. Ayan. Ayan, I'd like to welcome Isabel on the house. Thank you so much for joining us here this evening. Ayan, nandyan pa pala si Gelopi. Akala ko na wala ka na. You're down in trouble and you need some love and care, and nothing is going right. Close your eyes and think of me. Soon I will be there to brighten up even your darkest night. You just call out my name, and you know wherever I am, I'll come running. See you again. Winter, spring, summer, or fall, all you gotta do is call, and I'll be there. Yes, I will. You got a friend. If the sky above you should turn dark and full of clouds, and that old north wind should begin to blow, put your heads together and call my name out loud now. Soon I'll be knocking upon your door. You just call out my name, and you know wherever I am, you winter, spring, summer, or fall, all you gotta do is call, and I'll be there. Yes, I will. Hey, good to know you got a friend. People can be so cold, they'll hurt you, desert you, they take your soul if you let them. Oh yeah, don't you let them. You just call out my name, and you know wherever I am, I'll come running. See you
you again. Winter, spring, summer, or fall, all you gotta do is call, and I'll be there. Yes, I will. You've got a friend. You've got a friend. You've got a friend. Ayan na. Kaibigan Pre-Jeff. That was something from James Taylor, mga kaibigan. Ayan. Maraming salamat sa 24 million natin at 55 million na tamsak. 24 million watching pa rin tayo. Maraming salamat sa suporta, mga kapatid. Like to welcome Emelita Borja. Ayan, sabi niya, Abel, hello, mega, hey, hey, hey. Ayan, thank you so much, Abel, man, for inviting your friend here with us. Ayan, Nanay ni Paula, Jackern, dance po sa bahay mo. Nanay ni Paula, Lek 29 Vlog, dan po sa bahay mo. Abel Vlogs TV, busy sila host, kaya ako na nag-welcome. Shout out sa kanila at Travel TV. Aklalay, I'm Kitchen Ninja mo ba yun? Balikan ko ba? Ayan. Ayan, nalaglag si Free Chef, nandiyan na siya. Ayan, kapatid. Ang pagbabalik ng Agila. Nalaglag ako kanina. Hindi, may tumawag sa akin. Tapos, kailangan ng load. Kaya, naglo-load kasi ako. Kaya, si Jello P, loadan mo ako para may pang-load ako. Kaya guys, baka may mga tayo dyan, may mga busilak na puso na gustong tumulong Yes sa po. Kay Free Jeff. Welcome na welcome po yan. At alam niyo po kasi mga kaibigan, si Free Jeff ngayon, okay lang ba kaibigan na sabihin ko or ano? Okay lang kapatid. Oo. Dahil yun naman talaga yung totoo. Si Free Jeff kasi mga kaibigan ngayon ay naka-quarantine po siya ngayon dahil sa I don't know tapos mga 14 days kaya hindi po siya nakapagtrabaho ngayon for 14 days dahil na nasa bahay lang siya ngayon at naka-quarantine. So COVID is real mga kaibigan kaya kung wala naman po tayong ginagawa sa ating mga kabahayan, manatili po tayo. Wala namang importante, tsaka wala tayong kailangan sa labas. Please stay at home. No? Patulong natin sa mga frontliners natin. Saka kapatid, may advice ako sa mga nandito ngayon sa ating 15 million viewers. Kapag meron po kayong mga kasama sa bahay na senior citizen, wag niyo na pong please lang, wag niyo na pong paalisin ng bahay. Hangga't maaari po mga kapatid, sa bahay po muna sila kasi sila yung pinakang lapitin ng virus. Kaya ingatan po natin yung ating mga kasamahan na mga medyo may edad na. And yun lang naman. Welcome pala natin si BC Mama, kapatid. Welcome to Ilonggo Insider Channel. Welcome po, BC Mama. Pa-jacket host. Pa-jacket daw siya, sabi ni BC Mama. Emelita Borja, meron ka ng jacket dyan. Thank you so much Emelita for joining here. In-invite siya ni Abel Vlogs na pumunta dito. Ayan. Thank you so much, Abel Vlogs. Lord's Brothers, thank you so much for dropping by here in our channel. Ayan. Okay pala yung ganito kapatid, yung may kakwentuhan ka sa LS. Dalawa kayo. Gusto mo lagi na tayong ganito magkasama? Alam niya kasi guys, yung LS ko, MWF, Sunday. Yung kay Free Chip naman, Tuesday, TPHS. Thursday, tsaka Saturday.
Kaya ano na 'di ba na parang pinagtagpo tayo ng tadhana, kaibigan. Pinagtagpo. Parehas tayo ng ano. Hindi, alternate pala. Alternate pa. Schedule natin parang Kahit na ano lang, kahit na once a week siguro, punta ko Oo. sa iyo, punta ka rin sa akin, 'di ba? Pwede. Ganun na Para- lang para may pahinga din. Kasi kailangan din natin ng rest eh. Mm. Ayun. Sabi ni Bukas Lord pala. Father, pan-meets po Bukas kayo kapat- host. Bukas pala kapatid, may gagawin ka ba? Ng gabi? Tingnan ko bukas pero so far wala pa naman akong schedule bukas. Pahinga siguro. Pero Para mapakilala kita sa mga kila Outrun DYC. Baka nami-meet mo na sila. sige, pwede bukas. Oo. Sila, mga musicians. Almost lahat ng mga nandun, yun yung mga singers, mga gitarista, basta YouTube's United Musicians. So bukas, Anong oras ba yan? dahil 8 to 10. Sa gabi. So since talaga, hindi ako masyadong kumakanta sa live stream ngayon. Gawa ng nakakatakot kasi baka mamaya sumakit. Katulad nga medyo sumakit, natatakot ako na baka mamaya kaya sumasakit, baka meron akong infection. Okay na yun siguro mga 5 kanta sa isang LS ganon. So kung makakapasyal ka kapatid para mapakilala kita kila Outrun DYC. Kasi alam ko pupunta sila eh. Parang kwentuhan, kamustahan. Nagkaroon kanina na kapatid ng live LS for a cause. Ang beneficiary is ako, tapos yung isa pang tinutulungan nila. Since yun nga yung naging epekto ng pandemic sa amin, kaya nagkaroon sila ng LS for a cause. Na-play all kita nung visit ko ng LS mo last week. Salamat Lek29 Vlog. Yan, kaya pala dumami yung aking WH. Ikaw ba kapatid, malapit ka na ba or monetized ka na? Akala ko naka-post lang talaga si Ilonggo Insider. Nalaglag pala. Ayan, sabi ni Lord's Brothers, go, musicians. Sabi ni Lek29 Vlog, Free Jeff, na-play kita nung last visit niya sa LS mo last week. Na-play all niya daw yung mga videos mo. Ayun, salamat Lek29 Vlog. Actually, nasabi ko na kanina yun. Nalaglag kaya ata kapatid, no? Ayan, no? Parang, hello kapatid. Nandiyan ka pa ba? Pagalawin mo nga itong baso kung nandiyan ka. Kapatid. Uy. Hello. Yes, kapatid. Nandiyan ka pa ba? Oo. Sige, mag-shoutout muna tayo. Shoutout sa lahat, sabi ni Dems Vlog. Dens Vlog. Si Daddy Dens TV din ba yon? Si Dens Vlog. Oo, sa kanya din yan, Dens Vlog. Kapatid, nawawala yung yung screen mo. Sabi ni Lek29 kapatid, sa screen ko lang ba yun? Parang inuulit lang sinasabi niya nung kasama ko si Ilonggo Insider. Kapatid, inulit mo yung sinabi mo. Kapatid. Ayan, sabi ni Lek29, ano daw? Na-play niya daw yung mga videos mo. Play all. Ayan, salamat kay Lek29 Vlog. Thank you po. Hello kapatid. Kapatid. Ayan, bahay mo po, Nanay Paula, always Jayan. Sabi niya.
Thanks sa pag-shoutout, Daddy Dance. Ayan. Jello P. SNE, Baklalay TV. Shoutout, sabi ni Dance Vlog. Si ano ba yon kapatid? Si Daddy Dance TV ba yon? Yes, sa kanya yan. Kapatid, kanina naglag ka, no? Naglag yung ano mo? Oo, medyo... Tatlong beses mong sinabi sa akin yung ano, yung kay Like 29 Vlog. Oy, 3 beses mo rin tinanong dito sa akin eh. Kaya 3 beses ko na rin sinagot. Parang nakakapraning tong LS natin. Ma-replay nga to kung ano nangyari dun sa part na yon. Ano bang part yon? Ay, hindi pala makikita May, ko. kanta ka muna siguro, kapatid, para Oo. ano. Sige. Kakanta muna tayo ng isang... This is something from Sugar Free. Ayan, Sugar Free. Parang hindi ka naman choosy sa song mo ngayon, ha? Parang kondisyon yung lalamunan mo. Ayun, kasi yung may version ako nito ng mababa lang. Binaba ko siya ng Okay. 2 note. Okay. Baka kinabahan ako, baka mag-sugar free tayo dito. Please welcome back Free Jeff on the house. Para sa mga gusto mag-unwind, kasi hindi talaga may iwasan yung sa isang relationship, meron talaga mga pagkakataon na nag-aaway tayo. Ang importante lang mga kapatid, pag meron kayong pagtatalo ng inyong partner, kung sakaling hindi na kayo makapagbigay ng magagandang salita, wag na lang muna kayo mag-usap. Iba kasi tayo kapag mainit ang ulo. So palamigin niyo muna yung ulo ng bawat isa. Ayan, pakishare na rin po sa comment. I-comment nyo kung paano nyo nasusolusyonan yung pag-aaway nyo ng inyong partner. You know? O wag kang tumingin ng ganyan sa akin. Wag mo akong kulitin. Wag mo akong tanungin. Dahil katulad mo, ako rin ay nabago. Di na tayo tulad ng dati, kay bilis ng sandali. O kay tagal din kitang minahal. O kay tagal din kitang minahal. Kung isipin mo, di naman dati ganito. Kay bilis kasi ng buhay, pati tayo natangal. Oh, kay tagal din kitang minahal. O kay tagal din kitang minahal.
tinatawag kita, sinusuyo kita. Di mo man marinig, di mo man madama. Pag nag-aaway kami ng at kung sino ang galit, wag sasabayan para di na lumaki ang away. Tama, Avel Vlogs TV. Ako naman ang ginagawa ko kapag galit yung asawa ko, nahayaan ko lang siya. Tapos, pag hindi na siya galit, saka kami mag-uusap. Parang ganun din yung ginawa ko. Yung iba pa dyan, pa-comment po kung anong ginagawa nyo kapag nag-aaway kayo ng asawa nyo. Paano nyo nasusolusyonan ito? Okay, tagal din kitang minahal. Okay, tagal din kitang minahal. Kasi kapag pagkatapos nyong hindi mag-usap dahil galit pa kayo sa isa't isa, mamimiss nyo ang isa't isa kung mahal nyo talaga, at pag dumating yung point na miss nyo na, saka kayo mag-usap. Okay, tagal din kitang minahal. Rated SPG daw yung kay Daddy Dance TV. Okay, tagal din kitang minahal. Oh, mamahalin kita. Mamahalin pa rin kita. Mahal kita. Oh, mamahalin pa rin. Mamahalin. Mamahalin. Alright, that was Burn Out by Sugar Free. May mga nag-comment, kapatid. Parang yung kay Daddy Dance yata yung, yung pinakamaganda. Interesting. Hindi ko masyadong nabasa. Ang nakita ko lang yung brief. Gusto ko mabasa yung brief na yun. Ano ba? I-flex nga natin. Yan. Ang solusyon ko dyan, host, ay parang brief lang ang pride ko. Walang mangyayari hanggat di ko binababa. Kaya nakababa ang PNP. Ayos. Yan ang pinakamagandang solusyon, kapatid. Sabi nga nung tatay ko, pag nag-aaway sila ng nanay ko dati, magiinom siya, magpapakalasing siya. Uuwi siya ng walang brief. Pwede ba dito yung mga ganung usapan? Hindi ba ano yun? Merong gusto daw makilala ka, kaibigan. Ayan, no? Ay, introduce kami ni ano yun, Tonite? Tonight. Okay. Sorry. Kasi alam ko, ang ano ko kasi sa Tonight, yung GHT. Tama ba? Mali pa rin. Basta ganun. Ayan, shoutout mo na lang si ano yan, si Brenda. Isabel. Si Isabel yung pangalan yan. Isabel. Hindi. Isabel, tsaka Isabel and Tonights. Yun. So, mega shout out po kay Isabel Tonight at kay Actually, nanonood lang sila, kaibigan, hindi sila nangingisda. As in, nanonood lang talaga. Okay. So, salamat sa panonood, sa suporta ng Nagtatanong kasi, sino yan? Pakilala naman, sabi na. Yun. Yan. So, ako po si Free Jeff, isa po akong acoustic performer and
songwriter dito sa Laguna. At ano po, sa kabutihang palad ay nagkakilala kami. Uy, nagbe-vape ka rin pala. Ang aking kapatid na si Ilonggo Insider na taga Iloilo. Yan, parehas po kaming performer kaya nagkasundo kami. Pinagtagpo pero hindi itinadhana. Kaibigan lang pala. Minsan ng mga musikero. Kaibigan lang pala. Hindi ko alam yun. Pero naririnig ko yung kantang. Maganda yun eh. Kaibigan, gagaling na mga host natin. Kampay mga sir, sabi ni Abel Vlogs TV. You know? Salamat sa iyo kapatid. Salamat, Abel. At sa lahat po ng mga nanonood ngayon sa ating 14 million viewers, thank you so much. Sana'y nag-e-enjoy po kayo sa aming ginagawa dito. Hugot daw, sabi ni Emelita Borja. Hugot. Composer here, nagko-compose daw si Eliana Quilates, mga kaibigan. Ayun. Pa-share naman Eliana. ang composition mo. Oo, baka naman pwede kang umakyat dito para makigulo sa amin. Kung meron kang composition dyan, parinig. Kasi actually pag isa kang composer, napakasarap makinig sa kapwa mo composer. Pag naririnig mo yung kumbaga parang yan eh. Halimbawa ako, mahilig akong mag-computer. Makakasundo ko syempre yung mahilig sa computer. Katulad namin ni Ilonggo Insider. Hindi kami magkakilala. Nagkita lang kami sa isang LS ng ating kapatid na si Daddy Dance TV. Walang usap-usap. Nagtanong lang ako sa kanya. Tinanong niya lang ako, pwede ko siyang imbitahan sa LS ko. So, yun. Kasundo na kami. Pogi siya. Hehe, ceiling tonight. Kailangan na yata ng salamin. May kapatid. Pogi ka daw. Pogi ka daw, sabi ni Tonight, kaibigan. Ganon. Kailangan mo na yata ng salamin na may grado, mga 300. Tama ba? 300. Alam ko nakasalamin na yan, kaibigan eh. Nakasalamin na ba? Kulang pa. Oo. Kulang yung grado. Di pa mga ninyo. Paki-check po yung yung grado ng salamin kung okay. Baka may kulang. Baka hindi naman na... O baka nakainom ka ha? Baka nakainom. Kaya hindi naman authorize yung pinuntang optical shop. Oo. Baka mamaya ay ano yung tuod Ano ibig sabihin ng kapatid? Totoo daw na pogi ka. Dili man. Tama ba? Dili man. Ilonggo ba yun, yung dili man? Hindi man kita, hindi man. Gapan. Ayun, dili man. Ano ba tong yung emoji ni Sports News? Hindi ko maintindihan. Umiiyak ba to? Tumatawa? Ano yan? Laugh out loud. Parang sabi nga pag yung sobra kang tumatawa, naiiyak ka. Kaya ganun yung emoji. Tumatawa. Totoo daw, sir. Iyak tawa. Totoo daw, sir. Ayan, second comment si Abel. Totoo daw, sir. Ibig sabihin, second emotion, gwapo ka talaga. Feel na feel naman. Hindi, totoo, ikaw lang nagsabi niyan. Sabi nila, hindi raw sila umiinom, pogi. Ganon. Naku po, patay tayo dyan. Mag-ingat ka na. Mag-ingat na ako. Yari tayo sa asawa natin yan. Ay, abaw, may pitik mingaw na sa'yo, Free Jeff. Mukhang matuto. Alam mo, kapatid, siguro pag lagi ako dito sa LS mo, matututo ako mag-Ilonggo. Oo, dapat matuto ka. Baka mapunta ka dito sa Iloilo, pakainin kitang batsoy dito eh. Tuod. Tuod Tuod. Tuod Tuod yan. Pag First one sa mga kumukontra. First one sa mga kumukontra, ito na yung isa. Yan,
Press 1 sa mga kumukontra. Yan, si Jello P kumukontra na. Ikaw talaga, Jello P. Kahit ngayon lang, pagbigyan mo ako. Kahit ngayon lang. Minsan lang may pumuri. Kaibigan, hayaan mo na. Sponsor yan, sponsor. Oo, sige. Hello, Jello P. Ayan. Super Gcash. Ito, bawgit gina piko kinapala. Ano And anime for a cause. Thank you so much for joining us here this evening. Ayan. Unahan yung kumontra, oh. Ito, may itatanong ako. Hindi na yung ano lang to, friendly competition, kapatid. May itatanong ako sa kanila. Kasi tonight's kaibigan, no? Hinihingi yung cellphone number mo. Nako po, patay tayo dyan. Ay, para saan po yung number? Magpapadala po ba kayo? Ay, ibibigay ko po. Oo. Press 1 kung magpapadala ng Gcash para ibibigay ko. Ayan, tumatanggap ng Gcash po si Bridget. Yes po. Kaibigan tonight's. So sa mga magpapadala po sa aking GCash, press 1. Sa mga hindi naman, press 2. Ang bilis. Ang bilis mo. Ayan. Ang bilis mo naman, Jello P. Bilis mag-react. Hindi yata naintindihan ni Jello P. Sponsor nga siya eh. Oo. Nagkamali. Ikaw talaga, Jello P. Ayaw mo na kasing nakikinig eh. Siguro may ka-chat ka. May iba yung napindot mo kasi magkatabi kasi yung 1 saka 2. Yan, inulit tuloy ni Sport News. Press 1 kung Gcash, press 2 kung TextMate. Ayun. Kinorek pala niya. Yan. Sige. Hintayin natin. Hintayin natin yung comment ni Tonight. Tonight I'm falling. Good night po, mga Lodi. Ay, kapatid, ngayon na yung yung premiere ko. Sorry. Nakalimutan ko yung premiere ko. Ay, mga kaibigan, punta muna tayo sa premiere ni Free Jeff. Ito, 2 minutes na lang po ang premiere ko. So guys, please, punta naman kayo. Hindi ako nakapag-invite, kapatid. Baba muna natin yung link. Mm-hmm. Para lahat ng mga nandito ang pupunta. Yan po. So guys, ayan, may binaba po akong link. Punta muna tayo doon para sa premiere. Ayan mga kaibigan, merong premiere yung guest natin this evening. Supportaran po natin siya. Saglit lang naman po, tapos balik tayo dito ulit. Yes. 4 minutes lang. Ano na siya? Kulang-kulang ng 4 minutes. So, ayan, binaba ko po. Please. I-click nyo lang po yung link na yan. Pupunta po tayo sa premiere niya. Ano nga ang song yun? Sa Hillsong, di ba? Now That You're Near. Ayan. So mga kaibigan, saglit lang. Visit natin yung premiere ng ating kaibigan Yes ni po. Richep. Ayan, at ako'y... pwede ba akong lumabas dito? Hindi ata. Dito na lang ako sa phone. Nakita ko 10 na eh. Wait. Lagay tayong background music. What an energy you're throwing me, yeah. All I wanna do is run into you. You scared, but I know you want me to. All I'm gonna do is rush into you. You know that I'm chasing. Paki-like lang mga kaibigan, like natin. Tapos mag-comment tayo sa kanyang video. No patience. Umpisa na pala, Jeff. Stop disappearing around, play no games, no not
this time. Drop to the floor right now. Show them, baby, what you got. Stop disappearing around. Play no games, no nothing. Mga guys, punta tayo doon sa premiere ni Please Support Free Jeff. Meron akong binabang link dyan para sa kanyang premiere this evening. Saglit lang po tayo at let's support Free Jeff. I-encourage ko rin yung mga kaibigan natin dito, yung mga premiere. Pwede po kayong share ng premiere nyo dito sa ating live stream para masuportaran po yung mga premiere ninyo. Ayan, ang ganda na Free Jeff, may 7 na, 8 na nanonood. Ayan, maraming salamat Anime for a Cause, DLOP, Sports News and Entertainment. Si Miss Len nandun na rin. Thank you so much. Let's go! And maraming salamat sa support nyo kay Free Jeff. Ito, Apple Vlogs sa face ko ulit ha. Ayan. Click mo lang yan na kaibigan, Apple Vlogs. Ay, feel naman yung Gilupi. Tinawag siyang manager, oh. Ayan, Melita Borja. Ayan, thank you so much, Apple Vlogs. Nandoon na si Apple Vlogs. Thank you so much sa support niyo mga kaibigan. After po, please comment po kayo sa video.
Ayan, natapos na Pre-Jeff, kaibigan. Congratulations. Yan. Okay, natapos na yung aking premiere. Salamat sa mga pumunta. Yan, sa lahat ng mga nandun sa premiere ko. Thank you so much. Babalik na yun sila dito, kapatid. Thank you so much sa support ninyo, mga kaibigan. Future. Punta lang po kayo dito at suportaran po natin yung mga premiere po ninyo. Maraming salamat sa suporta po ninyo sa ating mga kapatid si Pre-Jeff. Nabitin daw si Abel Vlogs, kaibigan. Marami pa akong ipipremiere na mga kanta, kapatid. So, i-subscribe mo lang ako sa aking YouTube channel. Marami ako mga in-upload na mga video, yung mga cover songs ko. At ngayon ko lang na-experience talaga yun. Kasi more on OPM kasi yung pino-cover ko. So, this time, nakita ko, pagka-upload ko ng unlisted, naka-block na siya sa ibang country. Meron daw mga lugar na na hindi siya mapaplay kasi merong copyright. So yun. Talaga buhay kaibigan. Pre-Jeff Dan na po host with Bakas and Tamsak. Ayan, Sylvester Manalo. Ilalagay kita dito sa Thank you so much sa suporta ninyo, mga kaibigan. Hayaan nyo kung may sino pa yung mga premiere in the future, tulungan natin na pwede nyo pong i-flex dito sa ating channel para masuportaran po yung inyong mga premiere. Ayan. So, one more song, kaibigan, at mag-end na rin tayo siguro para makapagpahinga na rin yung mga kapatid natin. Once again, maraming salamat sa ating mga bisita at sibling. Hindi ko na po kayo isa-isahin at baka abutin pa tayo ng 12 midnight. Kaya, once again po, kung wala naman po kayong gagawin sa labas at wala naman po tayong importante na pupuntahan, please stay at home at enjoy naman tayo. Ayan. Tuesday, Thursday, Saturday, may LS naman, live stream naman tayo ni Pre-Jeff. Yes, ayan. Punta po kayo sa Sunday naman sa akin. Pag naboboard po kayo, dito lang po kami ni Pre-Jeff para bigyan po kayo ng konting entertainment. At syempre kapag meron kayong maraming salamat sa lahat. Meron kayong mga request na kanta, pwede nyo pong i-request sa amin. Pag di namin alam, babalikan natin yan para makanta natin. Yes, tama yan. Huwag ka na maningil, Gelopi, alright? Gelopi, manager yan, manager. Sabi ni Gelopi, nakakuha daw tayo ng manager. Hindi, actually, Gelopi sponsor yung inanap namin, di manager. Oo, sponsor. Hindi naman kalakihan kung ano lang yung kailangan. Pumasok pa pala si Hope Waro Lady Shooter. Ayan. Thank you so much, Hope Waro Lady Shooter, for joining us here this evening. Ayan. Tamsak Dan, tapos na ang concert. Yan. Hope Waro Lady Shooter. Yan. Ayan. Ba't kaya late? Siguro policewoman to. Better late than never, the way. Thank you so much, Hope Waro. Hope to see you again on my next live stream. Ayan. Bibigyan tayo ni kaibigan natin, Pre-Jeff, ng isa pang song, then I will end my stream. Once again, I'd like to thank each and everyone here tonight for the support. Ayan, si Tonight, kaibigan, ha? Hello, Tonight. Ayan. Tonight.
dahil dyan, I would like to dedicate this song to all of you. Dahil nag-English si Ilonggo Insider. Sabi ko na, mga Ilonggo magagaling mag-English yan. Dahil dyan, this is a song from Adam Sandler. Para sa lahat ng mga in love, ngayong gabi. At lagi kayong mag-iingat kung nasan man kayo. At thank you so much, Ilonggo Insider, and each and every one of you na nandito ngayon para sumuporta sa LS ng ating kapatid na si Ilonggo Insider. And kita-kits ulit tayo next time. By the way, I'm Free Jeff. Ang LS ko po is Tuesdays, Thursdays, and Saturday. Si Ilonggo Insider naman ay MWF. Alam ko Sunday din. So, para sa inyo guys, title nito, Grow Old With You. I wanna make you smile whenever you're sad. Carry you around when your arthritis is bad. And all I wanna do is grow old with you. I'll get your medicine when your tummy aches. Mabuhay ang mga musikero. If the furnace breaks, then it could be so nice. Growing old with you, smart news and entertainment. And I'll miss you, I'll kiss you, and give you my coat when you are cold. And I need you, I'll feed you, Emelita Borja. Even let you hold the remote control, Char. So let me do the dishes in our kitchen sink. Put you to bed if you had too much to drink. Ang gusto ko lang, kasama kang tumanda. Abel Vlogs TV, dan na TBD ako nakabakas. Nagmamadali ako, makabalik dito. You know, naka-pretty, ni baby girl. I wanna make you smile whenever you're sad, and carry you around when your arthritis is bad. And all I wanna do is grow old with you. I'll get your medicine when your tummy aches, and build your fire if the furnace breaks. It could be so nice growing old with you. Let's grow old to whom we belong, you know. 'Cause I'll miss you, I'll kiss you, and give you my coat when you are cold. And I need you, I'll feed you, and even let you hold the remote control. So let me do the dishes in our kitchen sink. Put you to bed if you had too much to drink. Oh, kay sarap talaga kasama kang tumanda. I wanna grow old with you. I wanna grow old with you. Oh, ang laki na talaga ng iBag ko, promise. Normal na yan yung iBag ko yan. Thank you so much, everyone. Magandang gabi sa inyo at sana nag-enjoy kayo sa LS namin ni Ilonggo Insider. Ilongga Insider sa misis ni Ilonggo. Magandang gabi. Thank you. Emelita Borja, dan po kapatid, sabi ni Nestor Eturma. Let's see how the cars shining through. Hindi ko alam yun. Thank you. Nasa na si kapatid na Ilonggo Insider. Tatanong si tonight's kaibigan kung ano daw yung height mo.
Ang height ko ay 5'6 and a half. May half talaga yun, no? Ayun. Tinatanong niya yung yung number. Magpapadala ata siya. Boys Keys Channel, thank you so much for joining us here this evening. Actually, patapos na po kami mga kapatid. So, thank you see so you again much. our next live stream. Ayan, si Zai Martinez Mato. Ayan. Bagong nating bisita. Pasensya na, kapatid, Zai Martinez Mato. At patapos na po yung live stream ko. See you again. See you again next time. Bukas may live stream si Free Jeff. Yes, Thursday ba? Saturday. Kita-kits Saturday. tayo lahat sa live stream bukas ni Free Jeff. You know? Ayan. Yan. Ipopost sana ko yun sa supportahan niyo community, sa Facebook, tsaka sa YT tomorrow. So, You know? Salamat. see you mga kapatid, and ingat po kayo lahat. God bless po lahat kayo lahat. That ends lahat-lahat na Sports News Gallupi, ayan. Isabel and Tonight's, thank you so much. Abel Vlogs, ayan, Miss Lenny Grants TV, maraming salamat. Cheers. Nestor Cheers sa Torma, lahat. Daddy Dance, ayan. Maraming salamat sa lahat. Lord's Brothers, ayan, maraming salamat po, and Thank you. enjoy the rest of the evening, ayan. Yan. Manager Jello P. Hello. Free Jeff, maraming salamat sa pagpaunlak this evening, ha. Ay, salamat din sa'yo, Ilonggo Insider, for See you inviting tomorrow. me. See you tomorrow. Jam tayo. Cheers. Ulit. Alright. Cheers. Thank you. Cheers tayo, cheers. Invisible yung mo, yung alcohol mo. Invisible alcohol. Ayan. Naka-green Yun, screen kita na naman. ba yan? Yun, no? Alright. Cheers. Alright. Ito muna ang alak natin. Ito muna ang alcohol natin. Alright. Love you guys. Love you guys. Love you, man. Thank you so much. Ingat.